ginawa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo, di malaman ang gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. At sa gabi napupuyat iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalong ka na, iyong ama tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon nga'y malaki ka na, nais mo'y maging malaya, di man sila payag, walang magagawa. Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y sinuway mo. Di mo man lang inisip na ang kanilang ginagawa'y para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin. Nagdaan pa ang mga araw, at ang landas mo'y naligaw, ikaw ay nalulung sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan, ang iyong inang lumuluha, at ang tanong, anak, ba't ka nakaganyan? At ang iyong mga mata biglang lumuha nang di mo napapansin. Nagsisisi sa isip mo'y nalaman mo ika'y nagkamali. Alright, thank you so much.